Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Vivian nga napoluan, gapu taipat patig ka. Dear Manong Nemi, insardeng ni John ti tricycle nga paspasada na nga nagluganak iti sango ti maysa na pintas a balay nga daan ti napintas nga gate. Ket dimsaga karudan. Thank you, John. Tupletek. Sikamot. Kaano pa nga pagplatplatyan ka? Ganagaman nagtasyak tinawagan tapno may kaitulog titoy. Baro nga pagtrabaho makas katulong. No, Jack Mariro, dahil 20 may katlo nga balay nga pagkakatulungan. Ano nga di mo kinayat, di mo na. Ay, kurso na dahil di amo ka lalaki. Napintas kami Hamo bagay ta katulong. High school graduate ak met nga rod yun. Ano nga rod ti problema? Awan mabaling ko Nag-sales lady nag-waitress pinadaskot katulong. May katlo na ito yung pagkatulungan. Barbaring na tutuyak nagpaot. Agananat ka. Agamanak, Jun. Di kinaanos mo kanya. Gabutay, ipatpatek ka. Sensya kan. Musaan ka pala maklon. Anyamin lang kahit mo kanya. Nabayag ako ng gararam kang ka. Ngayon buka di, tamay saklang tricycle driver. Hanga day dati rason. Katsyak, katulong lang. Ano nga ti rason? Kaputa, awang pati marik na kaayat kang ka. Dumteng to siguro. Ano nga ti sapsapulim iti may nga lalaki. Awan ti may bagak. Basta mariknak ti mariknak. Sige nga rotan. Agdoorbell kan. Bawang ka ng rotlatan. Sakla pumano dito yan. No, pastra kan na kanton. Sige. Nagdoorbell ako man. May isa nga bakat ti masadeg Manong Nemi. Naimbag nga. Abigat yun na. Siyak ni Vivian. Daday sumari ka katulong dito Ay, sikat yung baon ti agency. Wan ma'am. Impangatong impababanak akinita ti bakit man. Api ka di ma'am. Tidak kursunada. Napintas ka nga katulong. Dito mo ti pag-imin yung mga nakinabot Diyos napintasak. Napintas pa iti ugalik nana. Naimas pa iti lutok. Kita mabit lang nga ron. Alukat ti gate, tasumrek ka. Madanon mo di kita di kita anak ko. Di anak ko nga babae, isuti amom nga babae, may kadwa nga amom nga babae ko nakata, pati siya kit amom, Ewan mo ma'am. Madanon mo dito, dadto ni ko ni Rodel, timanukan ko, sa ni Belen nga anak ko. Ano mo tinagan nyo, ma'am? Sunya. Madam Sunya, tawag mo kanya. Sir Rodel, kunam, kini Rodel, di manukan ko. Ma'am Belen, kunam, di ko manut anak da. Ada talungan nagda.
Nga dada iti eskwela ita. Duwa ti adda iti junior high school. May sa ti senior high school. Handa ka timod lang ng loko na, madam? Dalabas itlok-loko da. Kaya na, babawi ka nga, so umay dito ay. Sa timbon ti agency, di sumrek ka. Alam nga rin, sumrek ka. Jun, thank you ha. Agan anad ka, Vivian. Ibagbag amin di kitoy. Gapot ha, ipat patay ka. Agamanak, Jun. Hindi makadayon ni Jun, manon name boyfriend mo. Ay, madito ya, may nakapaspas yaran kat pastor kem. Agar-aram pa lang kanyang nana. Ay, madam, ang ko pala boyfriend. Di ka daw ang boyfriend mo. Awang pay. Siyempre kami manunimi kaya nagsasarita di kita agasawa nga si Rodel kaya mambilen iti salas. Apehat na katanapan ng opisina. Kunak tinakam ko. Mga opisina dalakid di. Ay, dito yan, di ba raw katulong tayo? Sika ni Bibian, dinamag ni Ma'am Belen. Yes, ma'am. My name is Bibian. Siyak timbawan ti agency. Kapot na timawag kit Bibian, tinagan na. Siyak ni Manang Ma'am Mo Belen, ni Sir Mong Rodel. Iditalyawan na manong namin Sir Rodel. Wow. Napawawak manong. Nagwapo. Oo. Nagwapo ti amok. Kadagiti mun unang napanak manong kita pangit di amok nga lalaki. Sakit kursunada dak jak minor kayat. Ito nagkursunada kanya sigurado kayat ko. Nangunak tinakim ko manong name ita makapa-in love tila nga ni Sir Rodel. Napintas met ni Ma'am Belen. Nagwapo ni Sir Rodel. Bagay da. Ngem, ubingak nga amang. Gabuta, balasang agpailangan kit awan pati anak ko. Virgin na virgin. Ala, inga ni isuro mama, nung sa ti kwarto na. Kuna ni Ma'am Belen. Umekan. Simuro tak nga rin iti bakit manong nemi kat tinalyo ko pa na minsan di kita agasawa. Kat siyak tikit kitaan na. Dado ti kwarto ma. Kat gabot na masangwanan ti panggal daw. Naglutukan. Malagip ko man, Bibian. Dati-dati ka di nga katulong ka. When madam. May kamono na ito yung pagkatulungan. Bali may katlo madam. Apay saan ka nagpa-out ka na kiti mo na nga napanam. Diyak kursunadat parang tartarda kanyak. So nagkatak. Dinamag manong name ni Madam Sonia. No apay nga hanak nagbayag kadagiti katulong. Wano kadagiti nagbaling nga amok. Kahit kinunak manong name nga diyak kursunada ti panang tartarda kanya. Lagit sa kangatamad nga nasya katulong Nasya atak ma'am. Nasya atak madam. No nasya at kanyak ti patak nga tao. Alalala. Igsukat ka nga rudan Tagluto kan. Imasim tagluto. Naimas ti lutok ma'am. San kon nga sinalutsud pa ay manong name no anyat lutok. No anyat makita kon nagdaprusak manong name Adamet rice cooker, amok man operaten, tanarwamak nga rudan man. Naka-shortak, tada ito'y iti nakairwamak. Samot ka di nga kumapkap kalkalingan na laing manong. Hapaw? Mapnag ati may isa nga lalaki. Amang matmat, tinaw si Pukel na puto nga lopo. Nakati-shortak manong name iti Adda, siyempre, hang sleeveless, kumapkap, pinagparang tiusto nga pamagi, nang runa tinabiyag abarukong kumain. Nagluto manong naming, kanidirandihan niya ako makaluto, imasdeg ni Sir Rodel, itayan ko. Wow, Sir, si katag kursunada kanya, sigurado itad ko. Naisam.
Panagkunak ka talaga nga naimas ti Lotong. Ayaw mo nalaingin kat agsarawa kon. Bibian. Sabi ko man magustuhan nyo, sir. Ti Lotok. Sabi ko man tagpautak dito yung. Wala. Nagguwapo ka, sir. Ana? Nagguwapo ka ko na. Napintas ka mo yun. Tagawa nag, sir. Kami nga kumapitibado ma. Nagpintas si Pamagim. Kaya tiyo di matlakas lang arawatek, sir. When agislib lesak. No. Nabibil sa gusto ng arawatek. May ilingid ngayon kumapkat. Ito short mo. Hanga kumapkat po na short ko. Hanga nakiting. Kalaingan na. Sige, magustuhan. Agawa nag, sir, no magustuhan dak. Magustuhan kayo ba't nga amo? Amo mo ta naman nung name iti style, ti may isang mabahay nga ma-in-love kat umayak-ek, mano. Ngem, saan nga kinayat ni Ma'am Belen manong name ti kasdiya nga pinakisarita ni Sir Rodel kanya. Dahil di mapangkuman ayaban idan tapos ni kastakat mga kamin na kay di saran. Ni, apain naman ito asawa naman. Stay mo, bulok. Anak ko, kaya mo bain? Anak ko, ba't kabain ko? Nagpisuman, nat inaramid mo. Tapos taonit pa nag-inayek-ek yun. Kurso natin katulong, kakabarbaro. Anak, kurso natin ang bagbagam. Pauna ka magtan. Aming mata, katulong at pagimunam. Naruna ka natin ang bibiyan. Gabot ay supal, kapintasan nga katulong tayo. Hampay nga napintas, kurso na naman, ano talagang sunan. Pauna ay kamagtan. Anat pa nang ipagarupukan niya. Awan nakim na. Ano pala sa bulag ka? Kaya ko maramidag. No inaramid ko kuman akit, hindi pa lang inaramid ko. Ngam nakaspagalikan, di mo ikatin kinaimun mo. Baka maaramid ko. Padasan, papatayan kayo. Anak ko niyo, nakibiyang met manong name ti ina. Gusto met ngamin ta rason, ta asawam, ta anak ko, Rodel. Anat nang baram ko mga napansadyay. Nga hampay mapanti asawam. Mama, hanyo ko makanunungan ta anak ko. Ay, kanunungan gabot anak ko. Mangrugi ka di manin? Rugyan dak ka di manin? Padpada kayo lang. Nagpadbada kami at lagi na kami. Apay nga, apaan dak. Sumarta ka yun. Hindi nagulimat na manong. Sir, ma'am, nakareden ti pangal daw. Hindi ka numanganin. Sabi kami nakashort ka, ha? Nagsaan nyo kaya't na nakashort ak, ma'am, di nakagpantalon. Nung nagputot mo't ngamin, sa kastuti na kay Ruama, hamad nga nakiting, hamad nga kumapkap. Sige nga rin, tayon, timanganin. Awan di tagtagarit itong galmay sa kadakwada bayat nga mangmanganda manong. Nag-istambayak mo't nag-refill, nakasta nga naskan nga maripilan, dagiti makan, dagiti masida. Ma'am, madam, ma'am, ano't makomentyo ti Lotok? Ti bakit manong namit si Mumba? Naimas, bayat. Da kayo, Ma'am Belen. Okay. Sir Rodel? Naimas ka talaga. Adot makang ko. Puna manong name ni Ma'am Belen. Puna na. Sana kinusulapan ni Sir. Sana kinusulapan. Nako, Diyos ko. Sana sabat nga nagpaot dito. Dagiti imun una nga nagkatulungak manong name jay lalaki nga amok ag kursurada kanya gamjak met kayat. Dua nga nagkatulong ako. Opposite met dato ita. Pag imunan nak ti amok nga babae. Kad ag kanunong da nga gina. Pagkat kaduan da ni Sir Rodel. Siya sama ti ramot. Isang pag kinaawatan ni kita kasawa, nakunak tinakim kumano.
Ngem, mati aramid ko kursunadak lang ni sir. Ngem no saan nakakursunada, jak matipilit ibagik. Apay ko mo? Ngem no kas pagaligan ta, may nagsirkin ni Sir Rodel silid ko, itid ko. Kamal man na manong nemi dimteng digide kakabsat. Duwa nga babae may isa nga lalaki. Lalakit inauna. Iso ka dito paro nga katulong tayo, mama? O, Aliso. Di ate yung nga Vivian. Sexy Kaskunsa. Oy, talaga bagbagam. Dagpadpada kay nga mga akras kang kuana. Ay, baruak matan ma. Ay, college matan. Alis lang ta kamalit senior high school. Katuwin, bali first year high school ko kuma. Ay, first year college ko kuma. Padpada kay lang mahilig ang gama. Hi, Ate Vivian. Hi, nagan mo? Alex. Isumat da honey kani Bebsi. Digid adding ko. Nagwapo ka. Kaskin ni papang mo. Abay kras mo ni papa? Ha? Ibagbaga ka lang, gwapo kayo. Napipintas mo iti kakabsat mo. Akas kapintas ni ma'am. Alain kay tuloy tagtrabahon. Okay, ma'am. Sige. Naimas ka di matlang lutom, ate. Naimas Inimas din papang mo. O rin ni mamang mo. Nang inimas. May kasla kagura yun ni Ate Vivian, mama. Wala, ingkag sukatan. Kaya dobrahin yung assignment yun, ha? Sigamat, Vivian, ingkag luton. Alis tuwam. Ini mangandahan manunemi doy dayawan di kiti anak da Sir Rodel kini Ma'am Belen nga naiwas ka talaga ti luto. Sabi ko ate, tagpaot ka dito Sabi ko Sabi ko Hindi makapangandahan ket nanganak batin nangarod, mabisinak batin. Sak naginaw, pakni. Hindi mapangkukitahan manong nemi ti pagburungan ni naglabaak sa itan. Tapno sa anak no aglablaban ni bigaten mo no pasitol aba akong ko. Ada matuwasing mesin ngo susarek manong. Hindi malpasa ko nga naglaba. Nagdigos akmutin Ti makadakas manong. Nalipatak ngayon lagtiban nyo. Hindi madamahak manong nemi ngagsapsabun. Lukat tiri daw. Allah ni sir. Sir. Uy. Apag sa mong ilak tiri daw. Diba nyo? Sorry sir, nalipatak. Sige, iri ka bon. Ituloy mo tagdigos. Ilak ko. Wow. Nakita na. Siyempre, nakita na. Dua baro ko. Dua mansanas ko. Tas yung mango Nakita na pakinita na may tibaba manong nemi narasay ko na siguro. Ala, jak iranranta, jak inranta wen. Ti makadakis manong kadi subot manen ti pagapaad da nga gasawa. Mangmangi ko manong nemi. Inalistuak ti nagdiwos manong nemi saksimre ka ni ti silid ko nagsukata. Hindi matugtog ti ridaw ti kwarto. Sinet Jack! Ni Ma'am Belen. Mabiglaing ma'am. Ape ka di ma'am. Ano tarantam iti asawa? Awan ma'am. Ape nga di mo inlak ti ridaw di badyo. Nalipatak ma'am. Amo ka di nga rod mo may ni sir. Kad anat nakita ni sir mo. Awan ma'am. Inlingid ko. Ano tarantam dito Agkatulong o may mga sulisok ti asawak. Ma'am, sorry. Diyak inranta, nalipatak yung naktrida. Amo ko mga rod ng may ni sir. Maulit pa dito talaga papanawang ka. Talaga pumanawag. Nakastak. Ano to ma'am? Awan ma'am. Manong nemi may sapay lang aldaw ko. Gusto mo ito hindi mapaspasamat. Aksidente lang ti amin manong. Talagang saan ko inranta. Imapig kami nga saan kong ilak. Amok to maminsan.
Manong Nemi, idi maturog akon. Nga kamo, imbes ko Manong Nemi nga ni June, nga agar-arim kanyak, nga tricycle driver, nga nabayagin nga agar-arim di, ada iti panunod ko. Samot. Nimit, Sir Rodel. Nakita na, nga tamat, terarapaapan ita ni Sir Rodel. Nag-lovemaking daki ni Ma'am Belen, di nakata-imagine. Ang mga nibas ng Belen kat bibiyan, di bagaan. Ano nga tatubrada ita? Madamada nga ta? When no, nagap-apad alat ta. Baka awan timud ni Ma'am Belen, no arakupin ni Sir Rodel. Baka nga may katiimon na. Baka, siyempre, hamot nga may libak ni Sir Rodel, nga nakita na. At nakita na ang mismo. Talaga, true and true. Sabay ko tamatagtaga-inip ko ni Sir Rodel. Maturog kan bibiyan, tatagtaga-inip ni Sir Rodel. Kalagpay sumano. Allah, kaslagpay paiso. Nakairiingak kang idi adda mga arakop kanya. Sino ka? Siya ni Sir Rodel. Kursunada ka, Vivian. Sir. Ori siya, kursunada kami. Amom ka di, nga nagitadado mga napanak, nga nagkatulungan, kat kursunada tak digit lalaking nga amok, ngam saan ko ida kayat. Ngam si ka, Sir. No kayat kami, Sir. Vivian. Sir. Rodel. Vivian. Sir. Sir. Agpaiso nga natagtaga-inip ko Manong Nemi ni Sir Rodel. Iso na laing tanakariingak na di pa nalpas. Nga madamakmat nga aprusan Manong Nemi di kiti duhaman sanas idi baroko ko. Allah. Islag pay-paiso. Apa nga nakariingak nga sabat ka na ituloy. Madimot. Dublek man yung tibaturog. Tabarbaring na maituloy. Sabi ko ba't na maituloy? Kinunak Manong Nemi ng saan mat nga naituloy yan. Nakariinga ko Manong Nemi, gaputan nag-alarm klakak, itigas na nga oras. Kaya nagtrabaho ko manin, nagluto siyempre, di makaluto ha, nakaready, maangkailatan ko na, at nakadasar mo din. Napang ko Manong Nemi, mapanag di sangot ti balay, tinariman ko digiti, inasikasok digiti masetas, nagkaykayak iti lawlaw ti balay, iti sumreko iti kusina, Manong Nemi, nakapangandan, nakarubuatan digiti napapan agbasa, nakarubuat mo din digiti dua, digiti agasawa, mapandot ti bisina. Siya akong tumangitulot ka digiti ubing, sa kumadlat nga mapanto bisina, kuna ni Rodel. Ni Sir Rodel. Sige, Mama, nagbati kayo. Kahit kabilitan nagbati, aktaan na nga rin ito obrak papanak ko. Nagtuo, pumasyar ka na kitay kukumadrik dita, no, madamdama. Inakon. Oy, Vivian. Ma'am, agtrabaho ka na lang, ha? When, ma'am? Sige, awon pagdanaga mong kingkuana, tasakti makamo, mga mandar kingkuana. Sakti makamo kada gitu ibagak karabidan. Sige mabati ka nga duduat ito Mama. Teka na ka nagtrabahon. Gabutan na tulo sa akon Manong Nemi ti lawlaw sa ranukan ti balay. Ma'am? Abay. Naskan ka nga talusak di kwarto? Nagatuan na. Nakalukad na mo tamin. Hawa mo tinakalak. Sige, ma'am. Iyamin ka pa yung mamigat, ha? Ayaw nga,
Napayamigayam kita, mabisinag gaya mo. Naanak, manong naming sak na pa nagdalusan iti kwarto damam kini sir. Kaya makitak siyempre, di picture. Po, nagwapo nga talaga ni sir. Inalak manong name iti nakakwadro nga nag-eparabaw iti tokador. Sako met pinisbisito. Wala, sir. Nagtagainom kay Darabi, sir. Naslagpay pa sir. So, na lang ito sa nga natuloy, sir. Sayang. Adda ka, iti barokong ko. Hindi kita makariingak mo ito. Nagmayat na mayam, sir. Nakariingak. Puspusgak ba't nga paprusan di barokong ko. Ay, ano, Bram? Ano na ita? Agdalos ka mo noon? Kini, pinunpunasak lang, ma'am. Da ito, may kwadro nga o ladawan ni sir. Pag-imagine nam sa amat, manukang ko Kursunadam ka din ni Rodel. Ano nga kursunada? Nakamot damat asawa na, kaso ng kursunada, sigamot, madam. Alagtrabaho kan? Uwan, madam, no problem. Balbalay makagdalos. Dati nga bakit biyangon. Apay namin ni Jack Enrique 3 daw. Yung pagmantatahan na nakita, di pa nang bisbisito ka. Siyak magamin, orila, daladawan ka tayo. Ay, nagdalusak manong nemi, manong kwarto. Nagram di kwarto di iti estudyante, nganak di iti amo, salas, kusina. Ita, pangal daw man nagdigo sa akon sak nagluto. Nakaluto akon manong nemi. Ma'am, madam, mabalin ti mangan. Alagi nasaran ako. Ano nga ta, madam no ka? Awan ti kadwa mga kasangom di mga anak mo din, tatno at kadwa. Aan nga makikigdan, ti katulong nga mga ni ti amo. Style mo. Sige, ma'am, tabantayan ka. Awang gayam, malbasa ka mangal daw, rumwarak. Papanan nyo, ma'am. Awang bibiyang muna ang papanak. Agbati ka may message toy. Saan ka paspastrek? Ang mga kindo no, tawagam da dyan, tricycle driver nga, karaaram ka tumitoy. Amat, ma'am. Pay ko mga tawagat. Awang gayam, di mo pa amot cellphone number mo Di mo gamit inala. Rumbagitan mo Tano, dapat pa naman makontakta ka. Sige, madam. Intent ko Mabaling ka diba't karot nga mamonta number mo, ma'am. Agora ka miss kulang ka. Datat number ko, ipunpok mo. Sige, ma'am, madam, thank you. Tingarod number ni Sir Rodel. Kaya't mo mala? Kayawan, ma'am. Tapos pagkadiganta, ibagayo nga ibagak kadakwada, kasama tingin ni Ma'am Belen. Sige, itid ko. Nisot ko nam. Apo, naalagod manong. Cellphone number ni Sir Rodel. Text sakto. Kamalman na manong name nakaluto akon bakmanin adik iti amo. Nagigitdandaman nga nangan. Nakatakdirak matang mga ururan at marifilan. Ate Vivian, mga gamaten. Kuna ni Alex. Saan ka nung makikitdan ti amo kada kayo? Okay lang. Mga gamaten. Alam, sige, mga galatan. Mga anak tumadamdaman. Nagring ti cellphone ko manong name kabayatan namang manganda. Idi kitaek ni June. Ma'am, sir, mabalin ko di sumbatan ti awag. Sino dataya? Ni Ma'am Belen, tinagsaludsod. Dati agar-anam kanya ka ni June, ti tricycle driver. Ibagam nga dapela ubram. Tumawag ka ito no, madakti ko karto ko ngunam. Makadisturbo rin Hello, June. Hello, kumusta ka? June, madamat trabaho. Agong nga dagiti amok. Madamdamakan ito nga tumawag. Sakto tumawag kayo ka. Sige, alright, bye. Sakto tumawag ka. Di ka nagtalibabat ka ito na dakat kwartom. Ano ko mat problema mo kayong kuha na kita maaramid na mat aming na trabaho na.
Belen, kanunungam Anong kanunungam? Kaya iso ka sikat agrason? Mahantagid din. Apay mo't kami nga kanunungam takatulong. Kat supyatam ta anak ko. Ha, Rodel? Kayo ba? Pagkaduan nga taman. Apay kami nga sikat agrason. Halala ha, no? Awan ton, jakto agrason din. Madlaw samat kami na kurso natin katulong. Pauna kayo matin. Ano pa pag-group yung kanyak? Katulong? No, garamit ang api katulong pa'y. Nagadot sa balid ta. Garamit ka. Ibas-basar ko lang. Kisla kayo alam, mangiturturon nga mga ramit ta. Padasam. Tal na kayo, mangmangan tayo. Ngamin, papa, mama. Dahil takid din ang katulong sa pagkapapanta. Ito kaya't buhangin, tubigat. Papanawa kon. Sige, isut ko na. Di papanawan. Wala. Pa'y makalawas ko. Papanawan ta ko. Sakbat namin sa pagkapapanta. Sa dinuntuan na ti papanat. Apay nga tanghanak, nagpaot namin, nagbaling nga katulong. Nakunak met tinakam ko manon naming yung sapay ko tagtalin na edak ko na. Tapos di ka sakit kang kanahin ko makikita ni Sir Rodel. Idiadda ako ni tisilad ko manong naming nalipat ako nga tinawagan ni June. Gabota, sa bali matiteteksak. Sir, ni Bibian da ito eh. Ayak di text back na. Text backan na kata. Mag-text back na. Di na katapay na basa. Kinon ko na kitinakim ko man. Shush. Happy nga ta. Sir, ni Bibian da ito'y naalak ka ni Madam Sonia tinumber mo. Yung text ko man nila. Awalat ta. Nakaturag ako, manong. Ngayon nakariingak, edagri rin cellphone ko, manong. Ngayon bigatan. Ni Sir. Tumawag ni Sir. Hello, Sir? Hello? Ito lang ang mabasak na text mo. Sorry, Sir. Pakabasulak man ti pa nag-text ko. Kasi nga naalam ti number ko. May baga ko sa diya nga, ended ni Madam Sonia. Dinawat mo? Oo, sir. Sige. Sige rin. Bye. Good morning, sir. Good morning to. Thank you, sir. Tinawagan na ko. Dinagayam na basa ti text ko. Darabi. Baka nakaturog na tat. Ano? Ape ka ta? Siyempre, naganay-gaya ka nagtrabaho. Gabuta, kinasarita na ni Sir. Good morning ko na. Good morning to. Manong nemi alas 10 nga tayo agring cellphone ko. Madamak nagdaldalos. Napang kinita. Wow! Mr. Rodel! Hello, sir. Bibian. Sir. Ano, Bram? Madamak nagdaldalos. Sa anak pa yan nakadigos. Ape, sir, nagawid ka? Ni mama, ayan na. Tsak man na mo. Ay, adagayam di sango, di hardin. Abe, sir? Sorry, ha. Nasikaman tipuon kan ka po na nuwaping saan ka mga makapagkinawatan ti asawa. Hanggang sorry, sir. Siyak sorry. Naimon ngamin ti asawa. Awan pa nagtalik na kanya. Sa nanaklay durduron, ipaipaisok ti amin. Hindi, ipaipaisok ta, sir. Anak ako lang? Ay, ewan, sir.
Awan, agpudong kam kanya. Kras na. Sir, saan da kumapapanawin? Gabuta sana ito nga naragsak, no? Saan ka nga makitkita? Ape ngamin. Gabuta, I love you, sir. Dada ti problema. Sino ko mga ti saan nga makadlaw ngamin ka? Siyempre, adarason kang gapo. Wapi nga gimod ti asawak. Ngayon, saan ka mat natutupan? Hanggang bali, sir, nga saan nakatutupan? Okay lang. Tumawatan ka. Nagbaling ka na pudno iti asawak. O nagbaling ka na pudno iti asawak. Iti asawak. Ngayon, para kayong kuha nga saan ka na pudno. Datan nasakit. Siyempre, ano kung mataad na pa nagtalik na kanya? Tayo mula iti panunot ng hangkon to nga maaramin. Nga oray kasanot pa ng sulisog mo kumakanya. Di mayat ko ma. Sir, saan ta nga papanawin na? Datamad kahit ko kuma. Saan ka papanawin? Ngayon no kaskas di nga sika at talaga ti mga run. Iti sami pagkinawatan ti asawa. Mapilitan lang. Pa'y makabulan ko. Iuray mo lang di makabulan. Tanto makabulan mo, kalagsweldo ka. Sorry, ha? Sir, please. Please, sir, handak papanawin. Handak papanawin, sir. Kasano nga rin din nagsinakam nga agasawa, gapukeng ka. Kasaritak ni ma'am. Ibagak nga ibagam nga niya. Nga awan relasyon ta. Nga, saan nga paganano? Sige. Basta gananos ka pa lang, hanggang ganak katapusan. Sir, pinagpapanahon, sir. Papanahon ka. Gabot na si Kati Rason. Sa may pagkinawatan ti asawa. Malasak ka talaga. Awan pagpautak ang katulong. Awan pagdanagamdam. At damit lang pag-isar ka ka. Agpiso, sir? Ngim, baka madmadi, baka no na jay amok na lalaki kat agkrusonata kanyak, ang jakbit kayat. Sir, no si kat agkrusonata kanyak kalaga kayat ko. Sige, pinagtrabaho ako. Basta gananos ka pa laging ka nagkatapusan, ha? Ano sampay lang no anya tagi mangmangig mo. Hanggang kami nagpadpadlaw, nakadidilaw kamot kami. Sige, sir, baam, sir. Nagpadpadlawin. Manong Nemi, iti na minsan nga schedule ko tinapan na kitsyanda, tinawagak ni June. Imaymat ni June. Ay, kumusta kan? Sikat tinawagak na nung sikat pagluga na ka mapadtsandakan. Luga nga rin tentan. Manong Nemi, tinulungan na pa ni June nga nakitsyenda. Kaya ituloy yung tagpasada. Tulungan ka. Itulod kang tupay. Dakkalo na yung taktak mo. Saan ko ibilang ang taktak ko? Basta lakit sikat pagsabiyak. Apay, rumidam kanyak kastoy. Apay? Ikabuta, ipatpatay ka. June, di ka kumamat na rigat nga yatin, tanasihat ka. Amom ka di nga, kurso natak ti amok na lalaki.
Ano? Di ba dati amo pagpautan di trabaho? Di kiti mo nung trabaho, nagkatulungan, isudat ang kursunada kaniya. Imsak mat kayat ida. Kaya dadangar da amo mita. Kursunada, ngam dinakmat kayat. Ngam madlaw ko kayat na. Iso na lang ta, problema na ni misis na, naimon. Dala mararamit mo. Ika saan natutupan na ka? Hindi wow. Aba niyo supala pa kayat mo, adalat asawa nan. Kitsak, dinakayat. Ama mga pagagananos kan ka. Sorry ha, ang mabaling ko. Basol ti pusok ha. Laglag ta pusom. Agayat kakit din ta asawa na. Siyak, awan asawak, pinakasayatak, dinakayat. Uno kayat mo lang di amom, tapno ikan nakatikwarta. Uy, anak mo takasta ah. Puri ang awan itad na. Kaya't kulat ta ang itad ti amin ko. So natak gaya. Ay amom, Vivian no maminsan. Babalawak mo dati pusok. Maapi nga sikat kayat ko. E din to ta, madimat style mo. Agayat kakit din ta da asawa nan. Diyos ko, kasunod tutupan na ka. Siya po. No, tinakayatin, tigas yung ugali. Nadalatakin ka. Sige, tuloy ko tagtsyenda. Ang kagpasadan, tamangalak tulad at pasabali paglugan ako. Sikapit yung makagura. Kit sikat yung magumurguro kanya. Sige, tulungan ka na. Saan dumalay tulod? Karigatak manong name liniklikan ni Sir Rodel no adda kami dito balay. Ngam no kasta manong name nga addan di opisina kanatagundaway ko no sang isot mang tawag kanyak siyak di mang tawag ken kuan. No kasta mo kon nga break time manong name pasten tumawagan. Hello, Vivian. Sir, hana ka di makadisturbo? Madamati break time. Aba nakatawag ka. Dandanin katapusan. Bam tanayo na sweldo. Ang edad ni Belen. Mano inayon mo. Basta nayo na to. Pangi, saan kang marod kanyak? Bagag to king ka. Ted kunto king ka ti address. I-text kunto. Tinagan ni tao, king ti address. Sir, ama mom, kopi sanat. Nibaga kun ka na king kuha na ti amin. Sir, gwapo ka di? Kaya makita mo to ah. Basta sikat kayat ko, sir. Pawanin sa balik. Sir, sakbay ito nga pumanawak. O may kanta sumarik na silad ko, ha? Di mauding nga rabi. Loko kamat kami. Napik makasta kayat mo, ha? Gaputa, ipatpateg ka, sir. Kaya't ko, sakbay nga pumanawak dito balayo. Dada maudin to karabi. Diyak to ilalak di silad ko. May kanto, sir, ah? Kaya po, Diyos ko. Di ka mang sulisog ka kasta, gaputa at lalaki ak. Kahit kurso na takamot kahit. Abay, so, sir. Sasapo, ya. May ayatanak mat manong nimit a kursunadar kaman nga sir nga maguri ka. No awanak ton di balay da. Baka nang pinpin na sa gundaway mi, di ba? Kit ka opisinaan na matagbalin nga may kadwa nga amok kung sa baling amok. Baka umay nang to pasyaran di ka opisinaan na at mambara namang pasyar kanya. Uy! Napimpintas gayam no madayo tapno awan ni Mambelen nga makakita maya taya style mo Sir Rodel. Si kamulat manging pampamuspusan inamgadla di lalaki niya ipamuspusan ng awan ako dito'y tadakon sa bali tapno nawayang umay magpasir kanya.
Naikanak itinamnama manong nemi nga makarelasyon ko ni Sir Rodel. Ang abaling ang asawa ng kunak. Basta tinapateg kanipat-pateg ko. Iba't pateg nakmat siguro. Gamot ay patpatek kamat ko na. Wow! Maudi nga aldaw ko manong nemi maudi nga rabi. Mangmanganda. Mama. Belen. Apay, honey. Kananak ko. Dumungi kayo. Apay ka di, papa. Dahito yan ti maudi. Apa nakakita yo. Kani Vivian. Ha? Apay, papa. Maudi abulan na nato yun. Maudi abulan. Dahito ti makabulan na ko na ko. Inton bigat. Ang titinulong kayo kakabsat. At kayo ito makasikaso. Iti pandangan. Mama, kamutawan to ng Bibian na nakatulong, yung mga ipaskil kayo doon mo. Unohan tayo mga alat katulong eh. Data kang kanay na problema eh. Basta nakatulong, agim imon ni Belen. Kaya duwa na ta, aramid mo mat. Kaya no awang katulong tayo, so nagtrabaho dito eh. Nida kayo, mama. Uman umurayo. Tsak lagi di kaya. Diyak kaya. Agdalos, aglaba, agluto. Abay, adak dito tapno, agbalin nga katulog dak. Ganda kayo mga minti mga aron. Sugsugsugan nyo ta, anak nyo. Tapno agimon. Katapno awanin tiriri. Di, no ano yun, problema, isot awan, maawan. Problema ni Vivian, kabutanda. Pag imunan nyo. Oy, talang asawang tagimon. Sabi ko, masyak pa yung tagimon. So, itong bigat. Awan to nito ni Bibian. Belen, dad mo itong sweldo na. O di na ito yung karabi. O may lang makikigawa. Maturog itang karabi. Itong bigat, agawid din. Uno pumanaw eh. Sabi nga sa bigla desisyon mo. Haro din. Katap no, awanan ti magkapapaan ta. Manipod di daadan ni Bibian dito'y awanan tin panagsaya at nalagip mo. Ore no mailiwak ako mawil kang ka ikidagnak. Ingka kini Bibian ko na. Nasyat kas na ngaramid. Alalala sarding no data. Kita dingdingin kita anak yo. Abay ngamin mama. Tasyat takim baso kasta. Abay ngamin nga imon kayo kit nasing bet-bet ni papa. O mati-mati nga ramid ni ate Bibian. Kahit yung harot ngawang katulong tayo. Kinakagagat isuna. Ate, hanggang pumampanaw. Nakaigad din ako. Alex, talagang awanak to yung tubigan. Kaya no siya ti mangigawid kang ka. Kinuna ni Ma'am Belen. Awanin ti makigawid kanyak, ma'am. Nayunak ti sweldo. Huwag imong kayo tumitlahin. Saan ako nag-imon? Anta kayo ni Sir, ano, kunana? Sir? Awan ti sa baling ang masurot kanyak no saan siya. So, ito bigat. Pumanaw kanton. Nagrigat nagsapol ti sa baling ang trabaho, sir. Minusot desisyon ko, awa desisyon nyo, awa mabalin ko. Inted ni Mama Belen manong name ti sweldo. Talaga di mo kayatin. Diya kayatin, ma'am. Kung rin nagawid ka, igawid na ka ni mama. Doon niya desisyon ni sir. So, matungpal. Baka ibaga mga saan ka nag-imimon. Baka no, ituloy mo lang tao no saan ka madagrandak. Itulok nga urayak ng dagrandak, ma'am.
Agpud dumakan ngamin nga makin kanya. Kruso na dam sasawak, ma'am, adanakim ko. Nagwapag pa siya no, sir. Ngamtsak to kayo, tiba kirelasyon da asawa na. Dito nga rin ng pimampanawak sa jay umunakin may kadunga pa nagbaling ko katulo. Ang kursunada da kanya, kisod kabuna kang tsak kayat ko na. Yung sika itatag kursunada iti asawak, yung saan nakakayat. Pag imo naman namin, kinakasing-singpot ni sir. Bukasa talaga hanggang na may gawid. Anin, ma'am. Basta umiyanak lang magbitan, tayo itong bigat, awanak tutuyin. Tinagsak ni Sir Manong. Sir, umay kan maudi arabida ito yun. Sir, awan sumong ba? Sir, umay kan, maudi arabida ko. Pagustan na ko na, sir. Nag-text back. Ang kuntong aramidin. No? Apay? Gabuta. Ipatpatig ka. No? No ipatpatig na. Rumbay ngumay ka. Maturukan. Wala na, sir. Maturukan. Kinuna naman. May text back na. Alam, Turo ak matan. Nagring ti cellphone ko anong name ni June ti tumutawag. Hello, June. Ana, may kalan no bigat? Matuloy ka lang ikat na? Matuloy ha. Sihat mo na kasta. Iwan naman na pagsarkak. Gusto ito pang itulutam kanya. Apay kita ka alagos? Nimit lang Sir Rodel. No? Baka style lang data ni Sir Rodel. Tapno nawaya nga umay nakapasya rin sa dyan. Kit sa dyan aramidin nyo ti amin. Kamu? Bibian, saan mo kumasayangan ti masagbayam? Kaya't mo tagbaling nga kirida? Kaya't mo ti mangrakarak ti pamilya, takim pamilya? Saan nga nasiyat kasta? Sikat di bagbagada nga anay. Anay no kasano kasaore kasano kalagdat ti pamilya ket marakrak gabukeng ka. Ano rin mabaling ko no kursonada ket kursonada na kumen. Laman? Kakla kami dituyin. Sorry, Alex. Dati marikrik na kinisar ket hanggang mariknak ka. Sorry, Tunukon. Di ka bibiyangan. Mga aramak langin sa balik ang babae. Nadulatakin ka, Sikaman ngamin. Ano sumukan niya? Agan ano sa kunak tabarbaring no maipatignak ng samet. Kabigatan na manong nemi durumuarak iti salad kon na nairwar kon digiti agapit ko. Nakigtutak. Anda ni sir. Urorahin na. Nakarinigan. Sir, di pala rabigan nakarinig ak. Di ka man-imay. Dati tinggarik kang gini. Na ayon data sweldong inted mo inted ni Belen kang. 3,000, sir? Oy. Ano meaning na talo? I love you. I love you too. Arakupan ko mamanong naming iniwadag na. Sir, ayatan na't magayam. Sige. Agluto ak pa yahan eh. Natawagam ka din diya boyfriend mo? Ako, boyfriend, sir. Agar-alam na kanya. Yung natawagan ko ni Iso, pakit dahil na. Ganyan. Sino nga nagluto?
Awa na yung bibiyang mo, bahala na to yan. Ti katuga nga, katagluto. Wala ti asawa, na nga ron. Di namit kaya ti katulong. Di ikaw gawit takmat kami naping amin. Basta pumano kan. Lain kan. Mapaspasalak manong name, maburburtsaan na. I love you ko na naman. Ipatpatignak ng dinalakayat. Ng dakkel ti pamatik man. O may nagtupas siya rin sa diyay. Hindi na makarawara ko manong name. Inawat ni June tibag ko. Sana yung paniti tuk-tuk ti tricycle. Umanahimot dito ya. Baka marigrag dita. Sige nga ron. Dito lang ito unagin. Alaintan. Bye-bye, Sir Rodel. Bye-bye, Ma'am Belen. Bye-bye, Madam Sonia. Bye-bye, kadagiti ubing. Kadagiti anak ka. Pagbanak ka. Yung bagak ti address man. Namikat kan? Haampay. Nagdigos kan? Nagdigos ako. Muna ka nagdigos sak, nagsubliti silad ko sa ako, nalanti. Tapi lang mangan. Ano to'y? Basta, siya ako timaka mo. Wow, restaurant ha? Hanga karinderya. Siya ka tagbayan. Siyempre, nagsweldo ka, di ba? Ninayunan pa ni Sir, $3,000 di sweldo. Di, naman mo. So, nakakapulos nagpletet, por manong katawin. Singir ka itan. Singir ka gamitan. Alawan, okay lang. Sige. Asakti, agbayad. Ken, agplete akton. Ang agplete, ng sikat agbayad. Siyak pa yun, agorder mo na. Alam. Nangingi naman, kita order mo. $3,000 intat kaya kaya bonus ni sir mo, di ba? Ala, sige nga. Pagustuhan ka. Gaputi an-anos mo kanya. Gaputi patpatag ka, Vivian. Sige, I love you as a friend. Hindi makapangan kami manong name tulad na kon iti may kadwa mo no sa bali nga amo. Uwan. Siyak ni Sir mo nga Teddy. Kapisinaak ni Rodel. Isumat ni Ma'am mo nga Agnes, talong anak. Awan ti ko ayo sir, katugangan nyo. Awan. Di awan ti biyangot nga katugangan. Abay. Biyangon di katugangan ni Rodel. Ay, nagkaro, sir. Nagkaro. Sige. Namigat kan. Namigat kami ka na tayo. Nangitulod ka niya ka driver. Boyfriend mo? Agan-aram pala kanya, sir. Okay. Kaya ramidim nga Rodel. Mangkita ka trabaho mo. Ijay, itulod ko kang gadya sweld. Ay, kwartong. Idianda ko nito nagtikwartong man. Sukat ako na. Di romuara. Sir, hindi mong opisina? Hindi mong opisina. Mga opisina ka mga doa. Agbasbasa mo tigit ubing. Di may mesa ka tutuin. Sir, ang pagdanakan nyo, kayang-kayak. Sir, pakumustahin nyo ito ni Sir Rodel. Manong naming kapatag may saak at damat pa'y makan ko na. Ito data tayo bigat, hanag ang luto Ngayon timawag kaniyak manong naming ni Sir Teddy. Hello, sir? Nangalan niyo sa cellphone number ko. Hanyo pa inala. Hang commented da. Inala ka ni Rodel. Abi, sir? Nagluto kan? Sir, jak agluto ka ba't damat tayo tayo bigat? Sulat ka na kon. Agluto ka. Ape, sir. Agawid na. Hala. Sikala tagawid, sir? Anda ka duwak. Bali, duwa kami.
Ni ma'am? Hanggang nagsalutsot pa, basta gluto ka. Gabot agawid anta kaduak. Alma, no saan nga ni ma'am? Baka ni Sir Rodel. Kanagpay sumanong. Nakaluto ako at dakot siya nagsarunong nga duwa manong name kat malasing ko dikot sa ni Sir Rodel. Iso nga talaga. Yes! Kunak gabot na talaga. Kasto ti plano na mag-itam. Agkakumplot na nga ang kaobisinaan. Sir Rodel? Musta nga? Gusto sir. Talang bigat nga nood nga nagkita. Sarita ta. Kaluto kan? Uy. Kakindasar kan? Ay, agitasara ka din, Sir Teddy. O haring agitasaran. Wow. Anong atano, nintulaing Sir Teddy nagsubli di opisina. Kat mabati kam nga duwakin ni Sir Rodel. Yes! Yes. Sumango ka man ten. Mabaling ka din, Sir Teddy. Sumango ka. Tao matsap sa bali. Nagkamamukay mat ka ni Rodel. Talaga nga na iyo mas tiluto. Nakasko na ni Rodel, ha? Magusto laki ti asawa ti kasto nga luto. Ura di kita anak ko. Di lang kami ng mambelen ka ni Bandam Sonya ti hangmang gusto kanyak, sir. So nga kasjay. Baka mo't no paghimunan anak ni ma'am. Ti asawam, sir. Hangan na imo ni Sonya. Tawa mo't ti mading aramid ko. Kahit ni Sir Rodel, apa nga na imo ni Ma'am Belen. At aramid mo, sir? Sa bali namin ni Belen. Mangantay. Idi tamalpas kami nga mangan kan nakainawa ko manong nemi nagtutbrasak. Idi sa pulak di iti duwa. Agmay samin di Sir Rodel, iti salas. Sir, I'm ready. Nasihat no ready kan? Sir, iti salat ko. Ni Sir Teddy ayan na. Inaranda na ti Rimor. Di kasi kakinsyak layan tinabati. Agtugo ka. Tagsarita ta na siya. Sir, Amom, Bibian, nakasaysayang ka. Nututupang ka. Diyak garot mabaling nga, isina ti asawak, ti pamilyak, kit isukat kuking ka. Kit, maraknak ti pamilyak, tiyak kaya naman pasama. Iso nga pinapanaw ka, pinapanaw na, sir, tapno nawaya ta akas to'y. Tapno nawaya ka nga pagbagaan. Sir, di ba love me? Yes, I love you. As my sister. Iso nga ang katutupan, gabot ay bilang ka nga kapsat. Ket gabot ay bilang ka nga kapsat. Kitaek, iti pagsayat. Ikatay man, ti sobra, nga parang ngipatag mo kanya. Love me as your brother. Abay, awan kakapsat mo? Masapak na nuli na ti inak ni ama, awan kapsat ko. Nag-akar-akarak ka iti kakabagyak. Nga, mbes nga mangipatag kanya, isuda mo ti mangirurumin kanya. Nagpatinggak lang ti high school, sir. Di mo kayo tagbasa. Kaya't ko, panamang ti sweldo. Urnong nga. Kaya damadagay mo urnong mo, di agbasa ka. Kaso ano ko makapagbasa akit ni? Agtrabaho ako. Kasarita ni Teddy. Ikan nakati oras ng agbasa. Kadwa daman pagkurkurangam, siyak, iti mang tulong kanya. Sir, apay ramidam kanyak da ita. Kabutay patpatek ka.
as a sister. Isong ituloy mo timang ipatag kanyak as your brother. Ang mamok ni John, kati, nasingpet, nasiyat nga talaki. Abi nga sa hangisot sursurum nga yaten. Hanggang tok babawi. Isong imayak tap no makasarita ka nga na siya. Ha? Bibiyan, agmuo yung tapusom. Makulkulaapan ti panuot mo. Isong kakayat kumalawlawagan. Agkalma tapusom, may katkulaap mo. Tapno, amom ti kinapod no. Nga ti kinapod no, kat saan nga rumbeng, nagaramit ka ti dakes. Agbuteng ka kinapod Diyos. Magimismisa ka. Agkalabasol, ti pampanunutem. Kadya kayat ngagbasol tanga doa. Jakayat nga gabukeng kakit marakrak ti pamilya. Jakayat nga gabukeng kakit aw mapukaw ti respeto kanyak di kitanak ko. Amo ka mawatan na. Mawatan ka, sir. Kuya ko naman. Mawatan ka, kuya. Kuya, mabaling ka nga ko open as kuya. Sige. Inarakop ko man. Kuya, mabaling nagkanak. Akas sister mo. Sige. Ang ping-ping lipstick kayat ko. Sabali naman kami panunot mo. Nasaan my brother? Sige man langit. Sir, Bata na kon? Sige, sir. Mawatan ka. Nakasaysayahat ka. Nakasaysayahat ka kung tore amom nga kayat ka dinak tinutupan. Nung nga ta sa bali, nung saan ko mga kaskeng ka, nabayag ko mga agyaman na keng ka, kuya. Mamati ak, nga gaputi patpatig na. Isong iliklik na. Kat gaputi patpatig ka man, sir. Diyak kayat, nagbasol ta nga doa. Sige, sir. Juan, natutoy ni Teddy. Are. Mabalim mo nga ako. Ikam ti oras na nagpasa. Orita na nga, agsaran ti klase. Manupay nga bulan, santo kentrol. Pare, para keng ka, gapukeng ka. So nga ito pagdalagan. Kanuhan niya man ti pagkurkurangan na. Nakasagana ka magtulog ng kuwan na. Api aramidam ni Kasta. Gabot ay patpatig. Ipatpatig ko iso na as my sister. Okay nga rin, akong problema. Kipsi ka, di mo kurkurso na dahil ha. Are, akong ti pagdanakam. Nabudno akiti asawak, kanjak hilig ka na kita. Nagbaling nga na siya at manong name ni kiti amok. Saan nga napukaw ti kami lokasyon mi kini Sir Rodel. Ni John manong name ni hatid sunto no kasta mapanak agbasa. Umay nakalain manong name ditoy sa itulnog sa naktuban amay alain manin numalpas ti klase. Aging gawin ng naming nga saan ko napupuutan ngayon naklon ko ni John. I love you too, John. Apay sa? Orayan na ka makapagturpos, ha? Kahit kumatagbasa. Ada ornong mo? Nagbasa ka man. Irapin ko tagpasada ang agbasa. Kaya nito makapagturpos ka, kada dan trabaho, kada hanak pa nga nakapagturpos, tulungan ako. Okay, ano pa nga ron? Nagkawanak siya kung di kararagsakan nga lalaki ni Tilobong. Kamahod siya na. Iti pa nagan-anos ko. Si kamit laing tagbalinto nga asawa. Iti pa nagan-anos ko si kantumit lang nagbaling nga asawa ko na. Kaya't dakam nga ron ka ni June tinag-asawa manong
Kaya nagmaling nga ninong ko niya, Ninong Rodel. Imay mat idi ni Ninang Belen mano. Congratulations, Bibian. Ay, Ninang, kung ninong tanda. Mabalingat na nga, di ka magkuyog ang duwakit. Eh, nanat na ka di kasar. Kumusta ka matin, Ninang? Awan di problema. Oray no ang katulong yo. At dan ang katulong mi matlang at siyempre marigatan kami. Saan nga sexy? Kasi ka nga minta sexy ka kat. So, naging imo nag-idi. Ana, Ninang, nakasaysayat ni Ninong. Awang atan ti kasasayatan sa isuna. Gabutasan na kang tinutupan. Gabot ipatpatig na ka. Ipatpatig na ka. Ipatpatig na kayo ni Ninong. Da kayo nga pamilya niya. Kasi kumamat ti panang ipatig ka ni June. Kung pagdanagan nyo, Ninong, ibatpatig ko. Nakaano sa kumano manong taon nga nag-aarmak. Nasaan kong ibatpatig? Iso da pa'y manong name timulong kaniya kada kami. Nga nang nayon ti ornong mi, nga nang ipatagder ti bukod min nga balay. Hindi agrador maten manong name ni June, adamaten trabaho na. Nabindas ti biyag mi manong name, kabota nabindas ti balay mi, kasi lang kami nagbalin nga katulong ken tricycle driver. Ta nakaadal kami madlaeng, kahit dagiti anak mi nga talo, no istorya may kadakwada, tinagbalin nga, pakasalitaan ti biyag mi, akit kaslasan nga mamali. Kaya tiyo nga mami, nagbalin kayo hindi nga katulong. Tricycle driver mo ti amayo. Nakabaybayag, nag-aram kanya, aging ka nang inaklon nagbasa mo ti suna, naggraduara ko, tinulungan, aging ka nang naggraduar, sa kam nag-asawa. Pindasagahin ti pakasalitaan nyo, mami, kumuna. Da kami tinaikari. Gabuta, agpimpinatag kami. Dito nga rin ti pakasalitaan, manong naming at agyaman naklaunay ti anos mo, manang ornos, kalpasang nga nag-inside kang ka ti Italiana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasag at sapay kumata, at damat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak, nga dibngag kan nagbuya. Ito yung agyaman nga pagayam mo, Vivian. Thank you, Matt Vivian. Nitig ka pa nang iburay ti pagkasalitaan. Thank you kadagiti nagbuya, kan nagbudangeg.